bridal shower. This is the peak, guys. Nandito kami ngayon. What's up mga karonda? This is Kay Paris, ang siklistang Pilipina ng Pangasinan. So today, may pinadala sa atin ng 100oaklay.ph na cycling apparel. So ito siya, i-unbox natin siya, re-unboxing actually, kasi na-unbox ko na siya. Pero gusto ko siyang ipakita sa inyo guys, as a review na din, kung ano ba yung mga features ng product nila. So they are selling cycling products, such as sunglasses, and then helmet. So, titingnan natin ito guys. So, yan. Pinadala sa akin ito and na-receive ko siya last week. So, hindi ko pa siya nagagamit actually. And sadly, gagamitin ko sana siya today for our rides. Pero, masama nga yung panahon. So, hindi na natin siya nagamit. So, ito yan guys. Yan. So, ang ganda ng packaging niya. Kasi, protected talaga siya ng, ng bubble wrap. And, kakaiba yung bubble wrap nila kasi, tingnan nyo naman, no? Napaka, diba? Napaka ganda. And knowing na hindi talaga mabibitak or hindi magka-crush yung binili yung product. So, thank you, Shopee! Wow! So, ito na yung product natin. 1, 2, 3. Charan! So, meron po silang pinadalang, yan, shades. Buksan natin yan mamaya. And then the helmet. So, helmet. So, unahin na natin tong helmet, guys. Kasi, napaka-essential ng helmet for us to be protected sa lahat ng bagay. Diba? Ito yung number 1 na dapat meron sa'yo kung nagbabike ka, is yung helmet. So, ito yung napili ko kasi pinagpili nila ako kung anong product or kung anong design yung gusto ko. So, pinagpili nila ako. Ito yung napili ko, which is the Kask Pro-Tone Chameleon yung kulay niya, guys. Super ganda. So, ito na yun. So, Kask siya. Kask. Ito yung product natin. Kask. So, may nakalagay dito, I cannot understand because it's made in Italy and it is written in Italian words. But, nakalagay dito yung English. Kask guarantees that this product has been engineered and manufactured in Italy with Italian technology, quality, and design. So, it is, originally made in Italy. So, yan. Kask siya. So, legit, guys. So, tingnan natin. Meron siyang, ito yung kulay na kinuha ko. Actually, white sana yung kukunin kong kulay, pero na-realize ko ang dami nang gumagamit ng white. So, I want to make a difference. That's why I chose the chameleon color. Hindi siya black, guys. Hindi ata siya makita. Pero, para siyang purple, pinkish purple, tapos nagbo-blue, ganyan. Blue siya pag nakita mo sa camera, pero actually in person, para siyang purple, purple pink color, something like that. Pero sa camera, naka-blue siya. Kasi siguro nagre-reflect yung light, yan. So, super ganda niya, guys. Papakita ko sa yung features niya. So, yan. So, sa likod, meron siyang reflectorized sticker. Yan. Maganda to pag, kunyari, naaninikan ng lights ng mga nasa likod, ganyan. So, meron siyang reflectorized sticker dito. And then, yes, it's Pro-Tone. And then, it has 20 ventilation. Pag sabi ng ventilation, dun pumapasok yung hangin for aerodynamic. So, yung features pala niya is pang aerodynamic. For road bike talaga siya. So, bakit ka mag-road bike kung naka-mountain bike na bike ka? Guys, pwede kang mag-road bike helmet kahit na naka-mountain bike ka, lalo na pag nag-long rides ka. Kunwari, papunta ka ng malalayong lugar, ganyan. Long rides, hindi ka nagtitrain. Magandang road bike na helmet. Kasi aerodynamic, yun. Aerodynamic. Yun yung niya, technique niya. So, titignan mo, pointed dito, tapos, pag ganyan, yung features niya. So, aerodynamic talaga siya. 20 ventilations. So, it is made of polystyrene. So, ang mga, FYI pala guys, ang mga helmet is made of styrofoam. Pero ito, high quality na styrofoam. Kaya kung nilalabhan nyo yung helmet nyo, ganyan, pag nilusob nyo siya sa water, di ba umaangat siya kasi styrofoam siya. And then, magaan siya. It is 230 grams pala. 230 grams siya, magaan lang siya sa ulo.
fit siya sa akin. And yung size ng pinili ko is medium. Yan. Hindi siya ganun. So, it's 52 to 58 yung size niya, centimeter. 52 to 58 yung centimeter yung pinili ko. So, ito na yung smallest size na meron sa kanila. And it comes with different colors yung nasa shop nila. Visit nyo na lang guys, 100oakley.ph. So, visit nyo yung page nila. And then, makikita nyo yung iba't ibang design. So, ito kasi sa akin, fit siya sa akin. And hindi siya ganun ka, alam mo yun. Kung titignan mo. Yan, may ano kasi. Yan. So, fit siya sa akin guys. Yan. Hindi siya ganun kalaki, tignan. So, meron siyang adjustable sa likod. So, yan. So, super sakto yung fitting niya sa akin. Nakaipit lang ako. Pero, nakalugay lang ako. Kaya, hindi siya ganun kita. Pero, sakto yung fitting niya sa akin. So, kung kayo girls, gustong bumili ng ganito, I recommend ganitong size na lang yung kunin nyo. Kasi, kung pipiliin nyo yung size 54 or 55, malaki na yun masyado. Parang bulldog na siya tignan, ganun. So, parang construction worker. So, maganda tong fitting ng pinili ko. Super swak siya sa akin. And yun. Tapos, fully carbonated yung yung outer, yung shell niya. So, matibay talaga siya. So, protected yung head mo. And then, may mga linings, pwede mong, yan. Pwede mong, labhan ito. Pwede mong labhan itong mga linings nung nasa loob. So, at naman siya, pwede siyang tanggalin. So, this is the cast Proton na binibenta ng 100oakley.ph. So, maganda na rin siya, affordable, and it costs 1,201. Pero meron silang discount coupon here on my description box. Just visit my description box para sa link ng nila. Yan. Super nice guys. So guys, ang next natin is yung pinadala nilang gyro na shades. So, titingnan natin kung ano yung laman nito. Yan. Tcharan! So, meron silang binigay na 5 lenses. So, it comes with different colors. So, iisa-isahin natin sila kung ano yung mga lenses na ito. So, ito po. Ito yung napili ko. Shades ng red kasi bagay siya sa pipe ko. Yan. Boom! Boom, diba? Swak. So, nice. So nice, so nice. So, yan. Importante, shades are very important for our eyes para protected tayo from any ultraviolet rays, and then para hindi rin distracted yung eyes natin pag nasa mainit na lugar tayo, di ba? Para hindi irritated. Kasi madaling mag-dry ang mata natin, lalo na pag naka-long ride tayo. Tapos yung hangin, mainit. Tapos mainit pa yung panahon. Madali talagang mag-dry. So, I chose the Gyro 1, 2020 Gyro 1. So, marami siyang shades. So, merong ito, isa na yan, yung lens niya, yung red. Tapos, yung isang lens niya is yung yellow. Ito is for night vision. So, maganda siya pag sa gabi, maporma, di ba? Sipin nyo na lang, naka-shades na ako. So, for night vision yan, guys. Night vision. And then, meron din tayo yung photochromatic. Saan yung photochromatic? This one. This is the photochromatic lens. So, mercury lens daw siya. Yan, photochromatic lens para protected yung eyes natin. Yan. So, nire-reduce niya yung sun rays. Yan, photochromatic lens. And then, meron din yung gray polarized. Ito yung pinaka-favorite ko. Charan! Ang ganda, diba? Yan. Para siyang may salamin. Actually, ito yung pinaka-favorite ko na gusto kong gamitin sa ride ko. Yan. So, ano siya? Para siyang salamin. Isipin mo na lang. Parang salamin. Ito yung pinaka-favorite ko sa lahat. And, meron din tayo yung transparent film. Yan. Pwede rin siya sa gabi. Bakit nga ba tayo nag-rides na naka-shade sa gabi? Kasi maraming mga gamo-gamo. May mga insects, ganyan. Tsaka, syempre, yung hangin pa rin. Yan. Ganda.
So, yun guys. And then, meron din yung myopia frame. Myopia frame, ginagamit to pag may grado yung mata mo. Tapos, pwede mong palagyan siya ng grado. Kunwari, ang grado ng mata mo 100. Papalagyan siya ng grado. Tapos, ang ginagawa is, dinidikit siya dito. Yan. So, dinidikit siya dyan, guys. Pag may grado yung mata mo, ganyan yung style niya. Para, ano pa rin, para hindi tayo, di ba, para, delikado kasi pag may grado yung mata mo, tas, hindi ka nagsuot ng lens, para, okay. Ako, may grado yung mata ko, 40-60, pero kaya ko naman mag-shades ng walang ganito. Pero yung mga, may eyeglasses, di ba? May nakikita kasi akong nagbabike na may mga eyeglasses. I think makakapal yung eyeglass nila. Hindi ko alam kung nakapag-shades pa sila. Pero ang hassle naman, may shades ka. Tas, mas okay na to kasi, di ba? Ganyan mo lang. Yan. So, super nice. Yan. So, ito yung binigay sa akin. Ang ganda. Meron siyang 5 lenses. So, sulit na siya. It costs 838 pesos. So, ang sulit. Super ganda. And meron na din siyang lalagyan and then pangpunas pag diba, punasan mo. And may lalagyan siya. So guys, super nice po yung binigay ng ng 100 Oakley PH. In-order ko doon. And puro 5-star po yung makikita nyo doon eh. So isusuot ko siya ha. Pero kunwari may rides tayo. Sayang talaga wala tayong rides today. Pero it's okay. It's raining, man. It's okay na maging safe. Yan. Parang siyang black. Parang black siya pag sinuot mo. Pero hindi siya black. It's chameleon. Pag chameleon yung kulay niya. Boom! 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 Tarat! Tarat! Boom! Yan. Thank you 100oakley.ph for sending me this product. And it is highly recommended. Kung mag-star ako sa Shopee, 5-star with excellency. And super ganda po ng mga products nila. And protected talaga siya. So, very nice. I highly recommend this shop. So, visit na kayo sa shop nila, guys. And, makikita nyo po yung, yung discount coupon on my description box. And then, yung nasa description box din po yung link ng nila, ng products nila. So, yun guys. Mag-end sa vlog ko, magkakaroon tayo ng giveaway! Yay! So, click the description box below kung ano yung mapapanalunan. Bike accessories po yan. May mga shades, bandana, bike lights, and madami pang iba. So, ang mechanics lang nito is subscribe, like and share this video, and use the hashtag 1GP and comment down below po. Comment down below, use the hashtag 1GP, and then mag-comment kayo kung bakit deserving kayo manalo. So guys, good luck, and thank you guys for watching my vlog. I hope to see you again my next ride. Like, share, comment, subscribe, and click the notification bell button for more updates ng videos ko. God bless guys! Thank you!